Hi guys! Welcome to my channel! Yes, magandang umaga po sa inyong lahat o magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa aking tahanan. Ayan, maraming salamat po at nandito muli-uli kayo. As I promised po from my previous video, we will going to have a 1 month long Mewing videos po this September as my appreciation po para po sa inyo for having our 100 subscribers. Yay! So, I'm counting more pa rin po na sana po dumami pa po yung mga tao po na nanonood at nagtitiwala po sa akin. No? Maraming pong salamat. So, sana po subscribe lang po kayo. No? And for those people po na ngayon lang po nakapunta sa aking tahanan, yan, welcome po sa inyo and please hit the subscribe button po. No? As I promised po for my previous video, we're going to make a video po no, regarding all about moving. So, for this day, we're going to talk about yung mga Q&A, you know, yung mga mostly asked questions regarding po sa moving. Okay, so, for my previous videos po, there are some questions po, no, dun po sa mga comment sections na nagtatanong sila. So, I decided to come up po na parang, I put all together po yung mga questions po ni-raise nila no, from my previous videos. And yun din po mga bagong nagtatanong po sa akin. Okay? So, if you would like to know more about mewing and yung mga questions po nyo regarding po sa mewing, okay, just stick around guys. Yes! Yay! Marami pong salamat. Nandito po uli kayo. Before po tayo magsimula, no, papakilala ko muna po ang aking pong anak. Kung napapansin nyo, yan ang baka sabi, ano ba nangyari dito? Mayroon lagi itong dalaw, okay? So, papakita ko sa aking anak, ayan, ang aking... Ito po ang aking anak, kaya dalawa po sila. Ayan, papakilala ko po sa inyo. This is my doll. Ayan, bigay ko kasi ng asawa ko sa akin to, no? Dalawa po to. Bali, isa pong kahati niya, yung kakambal niya nandun. Nasa ibang bansa, okay? Nasa UAE. So siya natira sa akin, okay? Papakilala ko po ang aking ang aking anakis, ang aking tawag dito, imaginary anak. Ayan, siya po si Tikyo. Hi, Tikyo! Hi! Ayan. Yung anak ko po doon sa kabila, ayun, kasama ng asawa ko. Ang pangalan naman niya ay si Tekla. Okay. So siya, dito siya maiwan dahil lalaki siya. Yung kakampal niya na doll doon sa asawa ko. Okay. So nakikita lang sila pag nakikita sila ng umuwi ang asawa ko. Ayan. So gig lang po muna. I just want to give you some, you know, a part of my life. Ayan. Baka napapansin nyo laging to sa video ko nandito siya, lagi siya naka-extra. So, yan. FYI lang po, yan. Siya si Tikyo. Ayan. O, diyan ka muna, beha. Pakinggan mo si Mami. Imaginary, no? Alright, then. So, ayun na po. Ayan. Napakilala ko na po si Tikyo sa mga nagtanong. Ba't lagi ako may doll dyan? Hindi ako nagpapakiyot. Parang ano lang po yan. Parang remembrance na ang aking Jowa Bells ay nandito pa rin sa aking tawag dito, sa aking tabi. Ayan. LDR po kasi ang peg ng lola nyo, so pasensya na po. I'm going to tackle then about LDR, your relationships soon. Ayan. So, going back po sa ating pong subject ngayon or topic ngayon regarding sa mewing. Okay. So, before po ang lahat na, no, sa mga taong na wala pang alam regarding sa mewing o bago lang po dito sa channel ko. Ang mewing po kasi, isa po siyang practice na ginagawa ko po this past few months. You know, I started mewing nung last February. Then, yon. So, kasi po medyo yung aking pong facial structure, ayan, ang ngipin ko po ay medyo sablay. Okay, so when I found out po itong mewing na to, this practice po na mewing, it helped na magkaroon ng symmetrical yung yung aking facial structure. And then yung teeth ko, ayan, kung mapapansin nyo, ayan, medyo, na siya, diba? Nakalinya na siya, hindi tulad dati, medyo crooked smile ko. Ngayon, medyo nababalance na siya. So, mewing po kasi, it really helped me po para to look better. Okay? And isa pang sasabihin ko sa inyo, guys. So, na naitulong ng mewing sa akin. So, I don't know, parang naobserbahan ko lang, pero hindi pa naman ako ganun talagang tawag dito, 100% sure. Just my observation pa muna.
no? So guys, so yun. So let's now go ahead to our Q&A regarding sa mewing. Okay. So before anything else, let us start muna. What is mewing? Okay, for those people na walang kaalam-alam, no? So ang mewing po kasi is a correct tongue posture. Okay? So mew, M-E-W. Okay, hindi siya meow na parang pusa, meow. Hindi po. M-E-W ang mew. So, it comes from or derives from the surname of two doctors, okay, na nagpasimula nito. Probably we can say the discoverer or founder. Okay, so these doctors are orthodontists from the UK. Their names are, of course, si Dr. John Mew, ayan, Professor John Mew, and his anak, yan, and his son, Dr. Mike Mew. Okay, so these doctors are the orthodontists po, no, coming from the UK. His family really came from dentists, dentist family sila, mga orthodontist talaga sila, mga lahi talaga nila, mga dentista, no. So, they come up with, yung anak ko, maano na siya. Si Jabedya ka lang, ha. So, yung yung dalawang to, lalo na si Dr. John Mew, parang they had an interest po talaga na matugunan. Hindi lang matreat, okay, yung madalas na problema ng isang tao when it comes sa kanyang oral health, especially yung malocclusion or yung sira ng ngipin natin, So yon, so they come up with this technique which they called a mewing. Okay, of course they derive it from their names, no. So ang mewing, guys, talagang masasabi ko napaka-effective niya sa akin. I didn't know na magiging positibo ang effect ng mewing sa akin, despite of my age. Okay, as what they say, mewing is much better if you are younger. Yan, the younger the better kasi yung improvement mas mabilis, mas maganda. So yan, so malinaw na what is mewing. It's just a correct tongue posture. Okay, so how do we do mewing? To short lang, ha, para lang po sa iba, guys. So please bear with me. Okay, correct tongue posture, it means to say that yung dila po natin, ilalagay po natin sa ngala-ngala. Ilalapat po natin siya directly sa ating ngala-ngala. And then, wag lang po natin siyang, pinakadulo po ng dila natin. Wag po natin ilalagay dito sa magtatas siya sa ating ngipin, sa front teeth. Kasi it will, induce para po lalo maging ganun pong ating ngipin or mag-move forward, no? So, just be sure na when you're doing mewing, you have to put your tongue, ayan, at the back lang po, without touching your front teeth, okay? Ayan lang. Sing. That's the proper way when you feel that your tongue is on the roof. Kapag gumanon yung yung tongue nyo, no, dun sa pinakadulo, root ng inyong tongue, dun sa pinakangala-ngala nyo, sa pinaka-tonsil nyo, gumanon siya. Ilalapat na natin siya ng ganon. Okay? Okay. Malalaman natin yun na tumaas siya when we say the word sing. Sing. Okay? Sing. Kaya, di ba? Yung dila parang nakaganon. So, ang gagawin natin, when we say sing, yung dila natin ilalapat natin sa dila natin, sa alang-alang natin or sa upper palate. Okay? Sing. Ganon. Okay? We have to close our lips. And we have to breathe through our nose. Yun, that's it. Okay, so ganyan po ang mewing. Okay, so yan. So let's now go ahead sa ating pong Q&A, or frequently asked questions for regarding sa mewing. Okay, we're going to answer, okay, from those people po na talagang nag-take time para po mag-raise ng questions nila po sa aking po nga channel, Okay, so ito laging commonly asked question. Okay, so coming from sa isa-isahin po natin, ha, pasensya na po, I will take a random na question po regarding po dito. Okay, so ito wala kay Lazy Kimi. Okay, yung upper and lower teeth ko po magkatapat. Ayan.
Yung upper or lower teeth, probably he means or she means siguro yung molars natin or yung bagang natin. Okay? So, kapag kasi sa pag-viewing, di ba, we have to breathe through our nose and through going to close our lips. Okay? So, ang tendency, yan, close. Okay? Kapag kasi sa nag-mew ka, dapat correct ang posture yun. And of course, then our body, correct body posture. Okay? So, we really have to practice that or else talagang hindi magiging effective ang mewing sa inyo. Okay? Elaborate ko lang. Yung upper teeth and lower teeth natin, yung upper molars and lower molars, they have to touch each other, but then hindi po masyado, ganon. Okay? Slightly lang po. Or else ka po kasi minsan may tendency parang naniligas, sumasakit ang panga. Okay? Pag nangyari ho yun, kasi it means to say nag-hard mewing kayo. Okay? So, may tendency sumakit ang ulo, alam mo parang sumasakit na yung dito, ba't ganun? Kakaiba yung nararamdaman nila, no? Guys, ito lang po, paalala, at point number 1 po na talagang rule of thumb ko pa talaga to, no? Kapag po kayo nag-try ng mewing, okay, pag nag-start po kayo at wala pa po kayong alam talaga kung tama o siya o mali, okay, guys, ganito lang po, based from my experience, no, when I first started this exercise or this practice, pag meron po kayong naramdaman na masakit, okay, it's either masakit ang ulo mo, masakit ang panga, lahat masakit ang dito, parang basta dito lahat, stop it. Okay? It means to say that you do the wrong way. Okay? Tandaan po natin. Anything na masakit, anything na pain, hurt, stop. You're not doing it correctly. Okay? Dapat po wala. Yun po lagi pong sinasabi ni Dr. Mew na kapag po anything dapat wala kang mararamdaman na sakit. Discomfort? Yes, you can feel it. Uncomfortable? Yun. Uncomfortable, yes. Okay? Because, kasi parang practice yun di ba? Parang isang bagay na parang ngayon mo lang ginagawa. Di ba? Parang hindi ka komportable kasi nasanay ka na wala kang ginagawa, no? Kung usually, kung ikaw mouth breather ka, o then lagi yung dila mo lagi nandito sa baba. Tapos itataas mo siya. Di parang nakakangalay, di ba? Yung iba nga. Kasi bago yun sa ginagawa mo So, talagang mararamdaman mo na uncomfortable ka din. May mararamdaman discomfort. But pain, guys, no, wala. Okay? Yun lang po lagi natin sasabihin, tatandaan. Because mewing is just a correct tongue posture. Wala dapat pain. Okay? Ano lang yan. Para lang din ng tamang pagtayo, tamang pag-upo. Di ba? Pag uupo ka, tatayo ka ng tama, wala kang mararamdaman di ba, masakit? So, that's it. Dapat ganyan lang din po ang mewing. Kaya lang, may mga tendency po kasi tayo na dahil po, iba-iba yung anatomy natin, okay? Iba-iba yung structure natin as a human being. There are some people who talaga na when they do mewing, talagang struggle talaga sila. Okay? Na talagang talaga to, best. Challenging talaga. So, kapag gano'n, there are some ways naman din po on how to help you to ease that pain, okay? Or to make it much easier for you to do mewing, okay? So, yan po Number 1, again po, number 1 po, if you think na meron kayong pain, na nararamdaman masakit, stop for a while, and then isipin nyo muna, ano ba ginawa ko? Baka mali. Ganito, ganyan. Try nyo po ulit. Kaya kayo nakakaramdam ng pananakit kasi you do hard mewing, which is you're putting too much pressure on your palate. Slightly lang yung pressure na ilalagay nyo sa dila nyo doon sa ngala-ngala. Slightly lang. Okay? I experienced that, guys, nung unang-una. Sinubukan ko siya, no? Kasi nakaganyan ako. Kasi talagang very stiff ako. Sumakit dito ako, sumakit ulo, tsaka dito ko, sumakit. Sabi ko, bakit ganito? Baka malito, ano mangyari sa akin? Wala namang orthotherapist dito sa Pilipinas dito. Ano mangyari sa akin? But then after doon, nung na-feel ko, kasi nga I read yung read sa mga threads, and then yung videos ni Dr. Mew, dapat daw, walang pain ka dapat mararamdaman. Okay? So, yon. So, dapat slightly lang talaga. Okay? Or else you do hard mewing, which is not the proper way, to view. Okay? Dapat slightly lang po yung pressure
against your upper palate. Okay? Ayan lang. Ayan. The molars are slightly touched to each other. Ayan. Wag na pong gigil ng gigil. Okay? Wag po gano'n, masasaktan po ang inyo pong ngipin. Okay? Pati ulo, lahat. Masasaktan nyo. And then, we have to close our lips. Okay? Ganun po. Okay? And then, yun din isa pa meron din akong raise na question coming from Veronica. Ayan. Sinasabi siya na normal lang po ba na maging violet yung rila pag namumew? Ayun. Well, nasagot ko rin naman din po siya, but I just want to share that to you po, no? As I've said po, dapat po wala pong mararamdaman kayo or anything and also discoloration about you. Kung nagdi-discolor ba yung lips nyo, yun ang dila nyo po, hindi po yun tama. Okay? Kapag nagiging violet, probably yun nga, I think that you do hard mewing. Kasi di ba, katulad na lang sa atin, di ba, kapag kunwari, na-press natin, na sobrang yung balat natin, na kapag, di ba, kapag masyado na tayong wala ng blood flow, yung circulation ng blood, nagiging violet. Kasi nag-i-stop yung circulation ng blood. So, ganun po yun. So, probably, you do hard mewing. Wag po natin yun gawin, okay? So, dapat po, easy lang, chill lang, relax lang lahat. Wala po tayong mararamdaman na sakit. Okay? Kapag po uli, na may naramdaman kayo, stop for a while, isipin nyo kung ano ba mali. Ano ba yung ginagawa ko? And then, start again. Ilagay mo uli sa lapat. O slightly touch daw. Slightly touch. Dapat naka-slightly touch lang yung, yung dila mo sa upper palate or ngala-ngala. And then eventually, guys, you will get, the correct way or the proper way of putting your tongue on your palate. And then, guys, kapag lagi nyo nang ginagawa yon, alam mo yun, it will come up eventually na unconsciously ginagawa mo na pala yung mewing without you knowing, being aware of it. Kasi nasanay na yung sanay na yung dila mo na nandun na siya lagi sa ngala-ngala mo. Okay? Kahit natutulog ka, nagagawa mo pa rin yung mewing. Okay? So, yon. Alright. Enough for that. Iba naman. Okay. Like for example, ito rin, sinabi nga ni Tic-Tac Grace, normal po bang may slight headache pag namumew? Kasi, ramdam ko parang na-stretch yung size ng face ko. Ayan, okay? Tapos may slight lang naman na headache sa sides lang din, okay? So, as I've said to you a while ago, if you feel any pain or any pain po, stop for a while, probably you're doing hard mewing, that's why you feel pain, okay? Kahit slight na na pain, there must something not right sa ginagawa niya. So, stop for a while and then go back again, start mewing, and then change your tactics. There are some people who kasi they thought that they're doing the right way, but then they expect that there are some changes. Nangyayari, wala. So, hindi na effective ang mewing kasi for how many months na ako, wala naman nangyayari sa akin, ganun pa rin. Yung pala, mali pala yung ginagawa nila. No? Kaya wala po sila na kitang progress. I have a previous video po regarding how to mew properly. Just go check on that para po at least may guide po kayo, no? Kung paano po talaga yung tamang pag-viewing. Okay. Alright. So, let us answer more questions. Yan. Ayan, minsan po parang natataman yung tonsil ko. Okay lang po ba yun? Or normal lang din yun? Nakakatawal po minsan. Okay, coming from Miss Janelle Padilla. Okay, ito naman,